Hello guys! Kumusta kayo lahat? Tayo nang magluto ng Yema Cheese Pandesal. So guys, ang una muna natin gagawin ay pagsasamahin natin ang 1 teaspoon na dry yeast. Tapos maglalagay tayo ng 1 tablespoon na sugar. Ayan, at kapag nalagay na ang sugar, maglalagay tayo ng 1 cup warm water. Guys, just make sure na ang water mo is warm at hindi malamig kasi makaka-apekto yan sa paggawa ng ating dough. So, halo-haluin lang natin hanggang sa malusaw yung yeast, tapos isiset aside natin. So ngayon magsisift tayo ng 4 cups na all-purpose flour. Guys, importante na sinisift ang flour para at least ma-filter yung lumps. At the same time, magkaroon ng volume. Tapos maglalagay lang tayo ng 1 teaspoon na salt dito habang sinisift natin para mahalo na kaagad ang salt sa ating flour. Haluin lang natin ng bahagya at ilalagay na natin ang ating 6 tablespoon na sugar. So pagkalagay nito, hahalu-haluin lang natin hanggang sa ma-mix lahat ng ingredients na natin nilagay na. Ayan, at since nahalo na lahat, sunod na natin naman yung mga wet ingredients. Unahin na natin dito yung 1 piece na egg at 2 tablespoon na shortening at of course yung ating yeast mixture. Ayan, at halu-haluin lang natin gamit ang sandok. And of course, kung meron kayong spatula, gumamit kayo ng spatula. Mas madaling gamitin yun. Ewan ko ba, bakit hanggang ngayon, wala pa rin akong spatula. Kapag hirap na kayo maghalo, ilagay na natin ang 1/2 cup na warm milk. Pero guys, so unti-unti natin ha, hindi muna natin ito lalagay para at least matansya natin kung gaano kadami ba ang ilalagay natin. Haluin lang muna natin ng haluin gamit ang sandok, pero mamaya magkamay na rin tayo. Guys, bago natin tumasahin, kailangan mo munang maglagay ng mantika sa kamay para hindi dumikit masyado ang dough. Kasi habang ganito ang itsura ng dough, madikit pa to sa kamay. Kaya kailangan talaga magpahid ng mantika. At mukhang kakailangan pa to ng milk, kaya ilagay na natin yung iba pang milk. It's masa time. So maglagay lang tayo ng harina sa ating table at masahihin natin dito ang ating dough. Yeah, just make sure guys na maging soft at elastic ang ating dough, pero bahala na kayo kung paano nyo gawin yan. So pagkatapos natin itong masahihin at maganda na ang texture nito, magpapahid lang tayo ng kaunting mantika sa kanyang surface. At pagkatapos nun, iiwan lang natin ng mga 1 hour para mag-rise sa isang warm place. Guys, kaya papahiran natin ito ng mantika kasi ayaw natin itong mag-dry at maging dragon skin after 1 hour. So guys, babalutin lang natin ito ng cling wrap, pero pwede din naman na gumamit ng lampin or yung cloth. So habang hinihintay natin mag-rise ang dough, gumawa na rin tayo ng Yema spread. Ang ingredients natin dito ay 1 condensed milk at 4 na egg yolk. Guys, pwede nyo panoorin sa separate video na ginawa ko kung paano magluto ng Yema spread.
Ayan guys, after 30 minutes, pwede natin itong ilagay sa ating preheated oven na nakaset sa 350 degree Fahrenheit. Ibe-bake lang natin to for 20 to 25 minutes hanggang sa maluto na ito. Tignan nyo guys, oh. Oh, di ba? Ang sarap kaya nito. Presenting ang ating Yema Cheese Pandesal. Sana ay nag-enjoy kayo sa ating menu for today, at kung nagustuhan nyo po, paki-like na lang at paki-share na rin po sa inyong mga friends and relatives. Guys, kung hindi pa kayo nakaka-subscribe sa ating YouTube channel, mag-subscribe na kayo at i-click nyo rin yung bell button para sa latest updates. Si Simun po ito, at muli maraming salamat po sa panonood.